Hey, ravendg here. Welcome back to another vlog. Today's video, guys, I'm gonna give you a quick tour of my new place. Ito yung building. So, papakita ko sa inyo mamaya kung anong itsura ng aming bagong bahay. Talaga nga namang magkakalungkot dito mga tao. So, yun lang. So, may ano lang tayo, tahimik kasi tahimik yung lugar dito. Ayan siya. Papakita ko sa inyo. Since walang mag-video sa akin, ako na lang. Ito yung parking nito, guys. Gated siya. So, tour ko na kayo. Pagbukas, dito. Dito yung parang palalagyan ng TV, ganyan. Tapos dito yung lagahan. Ayan, for the laundry. Back. Ito yung kitchen. Ito yung lamesa na din namin. Dining table. Tapos, 2 rooms siya. Ito yung isang room. Ay, oo, napakaliwanag. Parang hotel. Try natin, meron ako sa kuryente. So, daliwanag naman mga. Ang ganda! Ganda! Daliwanag ang buhay. Internet building. Try natin. Dito na kami sa apartment and then we're actually moving our stuff. So, sama ko sa Jury tsaka sa Eloisa. And then, dito na rin mag-i-install ng aircon namin. So, ayun. Ang lakas. Hindi tayo yun. Hello guys! So, oh my god, sobrang haggard ko. Nalipat na namin lahat, as in lahat-lahat. Nag-arkila ko ng truck, ended up talagang truck kasi umuulan at gusto na naming madala lahat ng gamit. So, papakita ko sa inyo kung gano'ng kadami. Ayun siya! Super dami. Dito lahat. Ayan. Meron pa nga dun sa kabilang house. Ayan. So, super dami. At kapit na rin yung aircon, nagpapalamig sila kuya doon. Sana all. So yun, ayos lang kami. Ayos pa kami. Paglawa kami food. Let's see. Ay, kamakaraan dito. Kuya! Dito siya. Grabe, ang ganito yung lighting. Parang itim ko naman. Parang kulay yellow ako. So, fresh from ano? Japan. Diyan So, na-extend naman yun, guys. Meron na kami ng food. Morning guys, second day. Morning friend. Morning. Morning kuya. So, luto lang. Ano tayo nag-search ka? Sa dyan, sa Balanga? Ay, doon sa ano? Hindi. Sa JTM King. Update. Ito yung update. Nakabit na yung kabel na sa kuya.
Your blessing be upon them today. In Jesus' name we Kasya sa pinto. Ha? Babalag. Sige, sige. Babalag ko dyan. Yan. Pumasok! Oh my God! Nag-uwi ka na po. So happy. Kuya, ang galing niya. Ano na siya? Pagkanta siya? Oo. Ang laki na pala. Kuya, ito tinitimpla ko yung juice. Ay, sige po. Naloka kami. Ang laki, friend. Ang laki niya pala. Ayan! Ang laki niya. Good morning. So, another day. Another haul. So, dumating yung aming lagay ng... Ito nga pala, binili ko ito sa IKEA, guys. Ito yung, ang bilis, sobrang bilis sa TikTok. Kahapon ko na in-order dyan. Talaga. Guys, ang ganda. Yan po siya. Ayan. Ganda ng dishware. Guys, malinis na siya. Update sa CR. Okay guys, so I just got home from BGC. So minute namin si Diane. And she's from Japan for 1 month. Nasa Japan siya. Ay, may pasalubong siya sa akin. Mga chocolates. So mag-haul tayo. Bakit din niya? We have two, and a lot more. This. Have some chocolates. And chopsticks. May chopsticks din. Yeah. Here, big hat. Ang dami binigay ni Dayan. Ha? Ang dami. And then our cup. Thank you, babe. Okay. I'm gonna end there because we have another call from Manzawe. Yay! Okay. The first one we got is this glass jug with liquid. This one guys, 145 lang siya. 145 each. Super ganda lang. Ayun ang ganda. Tsaka sa Mandawi ngayon naka 30%. Dalawa yung kinuha namin ganyan. Tapos we got this. Ang lagay, ang dispenser. For the hand soap sa ref. Ay, sa ref. Hawak pa ito. Sa ano to? Sa CR. Ito, pantry organizer. Lalagay namin ito sa ref. Fruit basket. I love it. Ganda. Super cute. Tapos, pants. Hanger. For pants. Para gamit yung malaki. Tapos, trash bin. Nabili kami ng bagong set ng knife pang luto. Kasi super luma yung pinagamit namin. Tapos ito, more secret, more fun. Tapos bagong gunting, love it, ganito ang sayo. Tapos placemat. Ito yung bagong placemat natin. Ganda, bagay ito sa ano natin na nasa. Alka. Hindi ka siya? Hindi ka siya. Maano siya mababaw? Ay, maano siya. Ito niya Malaki? Oo. Oh my gosh, sayang.
Hindi siya stock na stock. I'm not sure kung over the time. Hindi eh. Pasok mo na dun eh.